Tik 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 tik. Yun, mga itik. Tik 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 tik. Hai. Go. Dapat mga cuy. Kalayat. Oh, no, no. Hai. Yo, what's up mga guys? Good morning. Sobrang aga tapos sobrang taas na ng init, no? Ngayon, panibagong araw, panibagong adventure naman yung gagawin natin. Hindi siya adventure naman guys. Kasi nga, ngayong araw ay tutulong tayo sa pagkukupra. Yun. Andun na yung mga kasamahan natin. Nagsimula na silang umakyat ng niyog. Yung umakyat ng niyog mga guys, tatlo sila. Tatlo silang magkakapatid. Yun. Kinuha namin kanina doon sa kanila. Medyo malayo-layo dito sa ating lugar. No? Kinuha namin. Tatlo silang magkakapatid. So, ayun, nagsimula na silang umakyat. So, ngayon, pupunta tayo doon. Nagdadala ako ng baon, no? Kasi dito sa amin mga koys, nakadepende pa rin, no? Pero dito sa atin ngayon, ano siya? Libreng kain, no? Libreng kain, merienda, yun. So ngayon dadalhin natin kasi anong oras na, mag alas 8 na. Alas 8 or alas 9. Kailangan ano na, makakain na yung mga ano natin. Yung nang umakyat ng niyog. Sobrang init mga kuys. Ilagay muna natin yung kanilang pagkain dito. Yun. Mayroon silang dalawang ice cream kasi kailangan kasi mga kuys, pag umakyat ka mayroon kang ice cream. Shoutout ka pala sa ice cream dyan. Hindi yan. Lalagyan lang na ice cream pero ang laman niya mga kuys, ulam. Yun, mayroon silang kanin, 3 plato. Yun, sila na bahala dito. Susundin sila. Antayin muna natin sila mga kuys para makapunta dito. Tapos, yun. Another hustle hards. Bagong hustle na naman. Tulong-tulong muna tayo habang wala tayong ibang ginagawa. So, tulong-tulong muna tayo dito sa atin. No? Kuys. Ano na yung ginagamit ng tambal dito sa COVID ang doon sa ubo. Dasa ka na, bukid nun. Kopra na naman tayo. Tulong-tulong muna tayo dito ngayon mga kuys. Headshot sa ulo. Boom. Yun. Dinagdagan niya yung ano, hak-hak. Apakan mo guys para makuha pa niyan doon sa ano, sa tumoy. Sa tumoy. Yeah, yun. Bam. Boom. Grabe. Lah, grabe bunga. Pilit. So yung isang agus market na naman. Headshot. Teren. Ha? Ganda ng panahon natin ngayon mga kuys. Kaso sobrang init pero goods pa rin, di ba? Kanya area mga kuys. Grabe. Sobrang ganda, no? Kasi sa mayroon tayong niyog. Pagkatapos ng anihan ng palay, yun, kopra na naman para tuloy-tuloy yung natin, produkto natin. Yeah. Doon yung kanyang kapatid, nandito siya. Ang doon yung isa sa kabila. Goods. Bilin daraon niya, 2 ka oras ra nato na.
Coba nga nagmamanta ng galas na. Ha? Dito sa bagsikay kaya di mo ito private na trabaho. Pangbalay, rabay po ito sa sud. Ano ito, gano'n baksin na? Walang biti kubed. Dito, bagsikay. Ako yung sobrang... Ito pa yung baksin na ito. Sobrang bilis umakyat mga guys. Dapat yun ay mag-text kita. Grabe. Wala may kaya naman sa mag-submit. Hindi makapag-vaccination. Ano mo lang, simple lang kayo. Kapag upirata ng box ko nga rin mo tuyok. Mayang ato ano, pipili na ng putlon lang ba no? Ano yung data may paano nang iputol o dahil mo nila kuhan? Tusakan? Kanay. Tunay na pinig sa pas mo. Aman to na kakilubid ay napinig itong tanong ito na. Adit punto. Ito nga. Ay na oy, nagikot. Ang likod din ano taon mo. Nay bunga sa likod. Agi atay. Kaya wag lang pinig may na. Bunga. Ganagan pa po no? Ay pa po ni ganay. Itik. Bibi. Ha? Gana? Banta na. Labay mo na no. Paghihatag. Buwak. Itsa dali na. Gatagat po ano. Gatagat bunga. Yo! What's up mga guys? Panibagong araw. Panibagong hustle hards na naman yung gagawin natin. Kahapon hindi ko na-videohan yung lahat-lahat. Kasi maaga pa nila natapos yung pag-akyat ng niyog natin. Yung pag-akyat ng niyog natin mga guys sa ano lang 183 ka puno, no? Yung kanilang naakyat. So marami pang hindi naakyat kaso lang wala namang bunga. So hindi na lang, di ba? Kasi masayang lang din. So ngayon magano na tayo mga guys. Ahakot ng niyog, no? Mga lawang araw na natin maghahakot tayo ng niyog, mag-aambak natin. Ititipon natin sila lahat diyan kilid sa pahan. So shout out sa lahat. Kumusta? Pangalawang araw na naman ito mga guys. At sana mag-enjoy ka sa vlog natin, sa simpleng vlog natin. Tulong-tulong muna tayo dito ngayon. Yeah. Oh, grabe sobrang init na. Woo! Sana okay lang kayo dyan. At sana mag-enjoy tayo sa buhay natin. At yun, palagi dapat palagi tayong magpasalamat sa itaas. Tara, samahan nyo kami ngayon araw mga guys sa paghahakot ng niyog. Yeah! Yun mga guys, so habang naghakot yung dalawang tsuhe natin, no, iniimbak natin dito lahat ng niyog. So tayo naman dahan-dahan naman natin binabalatan, no. Ito, binabalatan natin yung niyog. Yun, para continue yung trabaho, no. Dahan-dahan ng mga guys, dahan-dahan lang, slowly grind, yeah. So marami pa to. Estimated namin lahat ng bunga ng niyog nasa 3,000 to 4,000, no. So yun, habang dinadala dito, yun, na ano din natin, dahan-dahan natin pagbalat para continue yung trabaho, no. So tara mga guys, samahan nyo kami ngayon. Kanina umulan pero hindi naman masyadong malakas, pero umulan siya, pero goods na rin, di ba? Para madiligan yung mga halaman natin. So tara mga guys, yeah.
mo ka ipon? Pwede ipon? Isa ro din. Aw. Hello. Oh. Wala, imo mo lang bayaran. Kami na imo. Wala dude. Yo! Meron tayo dito mga kuys. Tapos konti pa yung balatan natin. Yun, dito na area sobrang dami-dami na. Yun mga kuys. Mag alas 5 na. Pauwi na tayo. Yun, estimated na mga niyog na malapit sa tapahan, no? Nasa ano na 1K plus yung nahakot nila. Grabe. So mayroon pa mga niyog doon sa loob mga kuys, hindi pa nakuha. Kato no? Mga 2,000 na. Hapit na. 2,000 kapin na no? Wala. 2K plus na mga kuys. Gusto mayroon pa tayong kukunin na mga niyog, no? So simpleng vlog, simpleng buhay, simpleng istorya sa buhay. Yeah. Ganun lang yung mga trabaho dito mga kuys. Pagsasaka, pagkukopra, pangingisda. Yun, meron pa tayong mga ibang trabaho. Pagbantay itik. Yun, maraming mga itik dito mga kuys. Baka sakaling gusto nyo yung itik. So dito tayo daan para makita nyo mga itik. Bugo man. Tara, yun, maraming itik mga kuys. Tik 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 tik. So dito no? Doon pa mga kuys. Daming itik. Dre, nabi yan Dre. Itik. Apa Dre, nang lango, dugto kayo. Tama kuys, pauwi muna tayo mga kuys. Yeah. Yun. Maraming salamat sa pagsama at yun sa patuloy na pagsuporta mga kuys. Abang-abangan nyo yung mga next nating vlog. Shout out kay Art and Loy Tebes. Yeah. Shout out sa inyo mga kuys. So, ayun, sobrang init kanina. Ay. Tapos yung sakahan natin, yun, ubos-ubusan naman yung tubig kasi nakarang araw nag-water pump tayo, no? So, pauwi na tayo mga kuys. Sana suportahan nyo yung munting channel natin. Huwag nyo kalimutan mag-like, mag-share. Yun, keep safe. Hanggang dito na lang yung vlog natin mga kuys. Sana nag-enjoy kayo. Yeah, God bless.